Ito ang hamon ko. Ang hamon ko sa Amerika, Britain, France, mag-assemble tayo dito sa Palawan. Tapos diretso na tayo. Doon sa Spratly, agawin na natin kung maagaw natin. Kung maubos tayo lahat, sabi nila, Duterte is not protecting the interests of the Filipino. Goddamn shit. You want me to put the lives of 110 million Filipinos by going into trouble? Gusto mo ipusta mo yung... sabi ko, mabutit, para maintindihan ninyo yung galit ko. Hindi ako sa hindi natatakot. Kung gusto nila, sabi ko nga, pag-imbita sila, hindi man talaga natin kaya yung karami ng armas dyan ngayon, sabay-sabay kami. Ako, si Trump, dyan sa deck. Teleskopyo, malapit na tayo. Pag sumabog tayong apat, okay lang. Tapos na ang... It's not the time to go to war. Kasi hindi... Reality, that's geopolitics. Kaya nga nangagaw sila noon, nagipagera, geopolitically, they were strong. Kaya Japan